April 4, niyang minunayang memalita ing CLTV 36 News, di kilkimilyaring silab king Mount Arayat. Base king ikwaming impormasyon, miras king 12 ektarya ing sinira na ning api, nung nukarin 8 ektarya keni ing sakop na ning protected landscape. Karas na ning April 17, pasibayong mika silab king bundok, at suking 14 ektarya ing mesilab, kaya benakeni ring 1,500 na fruit-bearing trees. Amita nam kapaminatan na ning National Greening Program. After the sunog, okay, immediately my instruction there is of course to assess the area. Alamin kung ilang ektarya, then ini-estimate din namin yung damage lost, okay? Tinitignan din namin kung merong mga nasagasaan na mga proyekto natin, like for instance, merong bang plantation na nasunog, something like that. So, meron daw nasagasaan din ng mga NGP, okay? Are not so sure of how much, how many hectares pa, okay? Kasi yung mga NGP projects natin dyan sa Mount Arayat, yung yung circumference niya sa baba, yung foot. Agpangking Regional Executive Director na ning DNR Region 3 ay Engineer Ralph Pablo, bistama niya ay iwasan ning silap nganing mapaling panahon, atin niya pamurin kanong pegumbisan ing milyaring silab king Mount Arayat. Sunog dyan sa mga bundok na yan ay dulot ng yung mga mga farmers na yung mga farm waste nila. Sinusunog kasi na palagi namin sinasabi, wag sanang sunugin yun. Kasi bawal Meron tayong Clean Air Act, bawal magsunog ng kahit anong basura, okay? Kahit na mga farm waste. Aminado naman ni Pablo ay sasapat dahil bilang daring karelang tagapagbanteking bundok. Pauli na nini, adwana na kanuning DNR in kooperasyon daring manungkulan kareng barangay. Eno man kasi kanumenibat king aliwang lugar ng posibleng menyilab, nuneking karela mo naman kanong komunidad. Ang forest ranger namin is 6 lang for the entire 3,000 plus hectares. So mantakin mo yung ganon. Halimbawa nagpo-protect ka dito. Doon sa kabila, merong nangyari doon, hindi mo na makita. So, ilan lang sila. Okay? So, talagang we really need the cooperation of the barangay folks kasi they are there. And they are the ones creating fire. Sila Kung wala sanang if every household is responsible to manage their fire sana kung if possible hindi na sila magsunog, okay? Kasi bawal nga. Walang problema sana sa forest fire. Metong king lalawenda kanong sangkan king silabing pamag-uling king bundok Arayat. Bestaman ongoing pa ing investigasyon at era pa balo nung ninoy mikirapat kanini dakal kano pa maglabag king batas sing milyari. So ang tinitingnan namin dito yung sana may maakto na siya yung gumawa, and maraming kaso nang pwedeng sa kanya, arson kung sunog yan, mga ganyan. Kung akto na namumutol ng kahoy, so the violation of PDCA 5 na yan, yung forestry Then yun nga sabi ko, kung hindi natin nakita sila namutol ng kahoy, the fact na sila yung naggagarden doon kung ano mang ginagawa nila, and the area is forest zone and a protected area, that is still punishable by law. So filean natin ang case, sabi ko. Para matuto yung mga tao, hindi. Tayo lahat ang napeperwisyo sa gawain ng ilang tao. Hindi naman siguro makatarungan yung ganun. Samantala, aparte king danyos, pigaganaka na naman ng DNR. Imposibleng maging epekto ng milyaring forest fire. Of course, sa mga threat dyan, pag nasunog yung forest, sigurado threaten na, wala na yung mga biodiversity dyan. Umipat na sila. Kung hindi sila namatay. Diba? Another one is, siyempre nasunog yung area, exposed na yung lupa. Okay? So pagdating ng La Nina, di soil erosion na naman yan. Okay? Buti kung soil erosion lang, kung landslide, di kawawa yung nasa foot of the mountain. Okay? Kasi sila yung directly affected by the disaster. Siniguro na naman ng pamuntok na ng DNR alilandala ring tanamang mesilab, pauli na ng insidente. Ako yung kayong talasuyo, Jennifer Salenga, ating pusong Makabalan.